Good day everyone, welcome once again to my YouTube channel, Great Check. Once again, this is Jerry, and in this video we're gonna be talking about the mysteries of the mummies, or the Antichrists and the mysteries of Egypt, secrets of Egypt's mummies. So in here, mga kaibigan, ay ating pong tatalakayin ng mga bagay na patungkol po sa kung ano po ang state of the dead. Kasi paparating na po yung All Saints Day at saka All Souls Day, at talagang ating isasabay po ang topic na ito. Kaya though I have the series of the truth about hell, but I stopped it for now since we are heading or getting closer to the All Saints Day, where almost everyone is really celebrating this special event of the year, and they tribute this celebration for their dead loved ones, na kung saan mga kaibigan ay talagang mayroon pong napakalaking salungat po itong tradisyon na ito sa kung ano po ang talagang state ng mga patay, mga kaibigan, dahil sa halos karamihan ng buong sanlibutan, pati na yung mga Christians ay talagang nag-a-adapt po sa paniniwala nito, na galing po ito as what we are going to talk about, the belief of Egyptians regarding the state of the dead. So when King Tut's tomb was discovered in 1922, it opened to the world a new and fuller understanding of Egyptian culture and belief. Over 5,000 priceless treasures were discovered in King Tut's tomb. And by the way, King Tut was one of the poorer pharaohs. He died back in 1350 BC at the age of 19. So ibig sabihin, mga kaibigan, he was still young when he died. And for the discovery of his tomb from one of the Egyptians' pyramid, this discovery was really giving fuller understanding of Egyptian culture and beliefs. And one of those beliefs is the state of the dead, or of course the way how they really preserve the dead bodies of their loved ones. And you can see his youthful features in this picture. The beard beneath his chin identifies him with Osiris, the Egyptian god of death. So, ang mga Egyptians po ay naniniwala na kung ang tao ay namamatay, siya ay dadalhin sa pamamagitan ng isang bangka ng isang ferryman across the Nile River po. On the other hand, or on the other side of the river, the individual would meet Osiris, the god of death, and with Osiris begin the journey to the afterlife. And King Tut was well prepared for the journey to the afterlife. If you can see this photo, we can see the boat in King Tut's tomb that was to get him across the Nile River after death. You see, the Egyptian believed that a person needed all the things that he possessed for the afterlife. Thus, they bared as much wealth, equipment, tools, and other comforts as they could in their pyramids. You see, the more the pharaoh had, the more comfortable he would be in the afterlife, according to the Egyptian. So the question is, what did the Egyptian believe about life after death, mummification, and the afterlife? So ito po ang ating tatalakayin, mga kaibigan, sa video po ito, nang sa ganun ay ating maintindihan kung saan galing itong paniniwala na ating pong sineselebrate taon-taon, mga kaibigan, kahit tayong mga Kristiyano ay nag-a-adapt po sa ganitong paniniwala, mga kaibigan, kahit na tayo po ay Bible-believing Christians, mga kaibigan. The Egyptians were masters when it came to mummification. So ginagawa po nilang mummy yung patay, mga kaibigan, ang katawan ng namamatay. And here, the mummy that has been preserved for several thousand years, you can see it still has the distinct human form.
But the question is, of course, why were the Egyptians so concerned with preserving the body? Dahil naniniwala ang mga Egyptians, mga kaibigan, na kung ang tao ay namamatay, then he will continue to live on in another form. Ibig sabihin, mga kaibigan, parang reincarnation to. Pag siya ay namamatay ngayon, na isa siyang tao, then after his death, then another form of life, siguro magiging aso siya, or ano yung form niya, mga kaibigan, according to their belief, mga kaibigan. And the element of the person that lived on after death needed the body to preserve its identity for the afterlife. So, ibig sabihin, mga kaibigan, na sila po ay naniniwala na kung ang tao po ay namamatay, then nangangailangan pa rin po sila ng isang katawan na kung saan mapipreserve po ang identity nila afterlife, mga kaibigan. But was there any value or merit in their practice of mummifying their dead? Did Egyptians know some secrets about death that we don't know? So, yun po, mga kaibigan, baka mayroon silang alam, mga kaibigan, na hindi natin alam patungkol po sa patay po, mga kaibigan. Pero, interestingly, mga kaibigan, with the advent of Christianity into Egypt, so ibig sabihin, mga kaibigan, nung dumating po ang Christianity doon po sa lugar o sa bansang Egypt, mga kaibigan, the practice of mummification gradually disappeared. So, ibig sabihin, mga kaibigan, by the time na yung mga Christians nakapunta po o pumunta na po sa Egypt upang mag-share ng kanilang paniniwala, mga kaibigan, then they understood, and then the practice of mummification gradually disappeared, mga kaibigan. But what did the Christians teach that led the Egyptians to abandon mummifying their body or their dead? So yun po, mga kaibigan, ang ating pong tatalakayin sa video ito, mga kaibigan. So what happens to a person who dies? Ano pong mangyari sa tao, mga kaibigan, pag siya namatay? Yun po ang ating sasagutin, mga kaibigan. Does he go to heaven or does he go to hell? So, naku, mga kaibigan, ito po ang kahit tayong mga Christians ngayon ay talagang mayroong problema, mga kaibigan, patungkol sa paniwalang ito, dahil karamihan natin sa ating panahon ngayon, mga kaibigan, kahit yung mga Bible-believing Christians ay naniniwala po pag may taong namamatay, huwag ka mag-alala dahil ang mahal mo sa buhay ngayon, andun na siya sa langit. Wala talagang mga taong nagsasabi, mga kaibigan, lang yung mahal sa buhay ngayon na patay na, andun siya sa impyerno. Wala talaga, mga langit lahat, mga kaibigan. Ang tanong, mga kaibigan, does he go to heaven or does he go to hell? Or does he go to purgatory? So, yun po, mga kaibigan, ang mga bagay na dapat nating tatalakayin, dahil kailangan din po nating alamin kung ano talaga ang state ng mga patay, mga kaibigan. Nang sa ganun ay tayong mga buhay ngayon ay talagang magpe-prepare tayo sa pagdating ng kamatayan natin, mga kaibigan. Or is he reincarnated into a higher or lower life form, as some religions teach? So, kahit yung ibang mga religion, mga kaibigan, ay nagtuturo po sila na ma-reincarnate po ang tao galing sa tao, tapos magiging hayop siya, siguro magiging unggoy siya, magiging langgam siya, magiging ibon siya, din balik na naman siya, mga kaibigan. Siguro yung paniniwala nila na babalik ka naman doon sa pagkatao, mga kaibigan. That is what we're going to tackle, what we're going to discuss, what we need to have the answer, mga kaibigan. Is there life after death? Meron bang buhay pagkatapos ng kamatayan, mga kaibigan? The Egyptian believed there was life after death. Yun po ang paniniwala ng mga Egyptians, mga kaibigan. And that's why they were so concerned with mummifying the bodies of their dead. Yun ang talagang purpose, mga kaibigan, ng pag-preserve ng katawan ng mga Egyptians, lalo na yung mga pharaohs, mga kaibigan. And the Bible itself, ang Biblia mismo, mga kaibigan, adunay katanungan patungkol sa buhay pagkatapos ng kamatayan. Sabi nga ni Job, mga kaibigan,
If a man die, shall he live again? So, please take down notes of this, mga kaibigan. Kasi kahit si Job po ay nagtatanong, mga kaibigan, kung ang tao ay namamatay, mabubuhay ba siyang muli, mga kaibigan? Pero, where should we go for the answer to that question? Saan po tayo pupunta, mga kaibigan? Saan po natin makukuha yung tamang sagot sa tanong na to, mga kaibigan? Sa mga Egyptians ba? Or sa salita ng Diyos? Where do you want to go, mga kaibigan? Sa salita ng Diyos? O di kaya doon sa mga Egyptians na parang alam nila yung state of the dead? Of course, we're going to go to the Bible to find the answers to the question, if a man die, shall he live again? In this video, we're going to look at the greatest mystery of the ages. What happens when a person dies? Ito po ay isang napakalaking mystery sa lahat ng panahon, mga kaibigan, kung anong mangyayari kung ang tao ay namamatay. There is a mystery that the ancient Egyptians vainly sought to unravel but never could fully understand. This is the mystery that has brought us all the pyramids and mummies. What happens to a person when he dies? Will the dead ever live again? We're going to get that answer from the Bible. If you're taking notes in this video, mark this text down. First text, mga kaibigan, is in Isaiah chapter 26 verse 19. Ang Biblia ay nagsasabi, "Your dead man shall live. Together with my dead body shall they arise. Awake and sing, ye that dwell in the dust, for your dew is as the dew of herbs, and the earth shall cast out the dead." Ano po, mga kaibigan, ang sagot sa tanong na kung ang tao ay namamatay, mabubuhay ba siyang muli, mga kaibigan? Of course, the answer is yes. Your dead men shall live again, according to Isaiah chapter 26, verse 19, mga kaibigan. But the question is, when? Kailan ba mangyayari ang kabuhay muli, mga kaibigan? Is this talking about the resurrection when it says, "Your dead men will live together with my dead body, they shall arise"? Ito ba ay mangyayari, mga kaibigan, pagdating ng panahon ng pagkabuhay muli? Or do the dead live on in some form immediately after death? If so, the question is, are the dead really dead? So yun, mga kaibigan, ang patay ba ay talagang patay? We will want to look at that question in this video. But there's another question, which, if we can answer, will help us to understand all other questions about death and the soul. Meron namang tanong, mga kaibigan, what kind of inherent nature does man possess? So ito po muna, mga kaibigan, ang ating tatalakayin. Ano po ba ang nature ng tao na kanyang natanggap, mga kaibigan, o yung inherent niya sa kanyang nature, mga kaibigan? Ang tao ba immortal o namamatay, or immortal na hindi namamatay? Of course, ang mortal po ay ang ibig sabihin po ng mortal is capable of dying, subject to death. Ibig sabihin, ang mortal ay talagang namamatay, mga kaibigan. Yung immortal naman, exactly the opposite of mortal. Kung ang mortal ay namamatay, ang immortal, mga kaibigan, ay hindi subject to death or incapable of dying po. So, are we mortal or immortal? Ang kataibang mga tao, mga kaibigan, mortal o immortal, mga kaibigan? Yun po ang paniniwala ng mga Egyptians na tayo ay mga immortal po, mga kaibigan, na hindi namamatay. That's why they were so concerned with mummifying the body. In fact, the Anka was, for the Egyptians, the actual hieroglyphic symbol of life after death. It was the key to immortality. But what does the Bible say about man's nature? So kung atin pong titingnan ang kanilang mga paniniwala, mga kaibigan, ito pong Anka, they called it Anka, mga kaibigan, which is, it's an actual hieroglyphic symbol of life
after death, mga kaibigan, na key po yun sa immortality na kanilang inilagay po sa katawan ng mga mami, mga kaibigan. So, ang Biblia nagsasabi sa 1 Timothy chapter 6 verses 15 and 16, which in his times he shall show who is the blessed and only potentate, the King of kings and Lord of lords, who alone has immortality. So, ang Biblia po nagsasabi, mga kaibigan, na yun po ang Diyos lamang, na kung saan itong text na ito ay nagsasabi patungkol, nagdi-describe po ng Diyos natin sa verse 16 na who only has immortality. So the Bible says only God possesses an immortal, undying nature. He is the only self-existent being in the universe. From Him flows life to all creation. Well, what about man? What kind of nature does he have? Here's the answer from the Bible. So, ang sabi po ng Romans chapter 6 verse 12, let not sin therefore reign in your mortal body, that you should obey it in the lust thereof. The Bible teaches that man is mortal. You can say, mga kaibigan, na siyempre ang katawan ay namamatay. Tulad na rin, mga kaibigan, nung ipinapakita ng mga Egyptians ng mga kahit gaano nila ginagawang mami yung mga patay, the body still eventually decomposed, mga kaibigan. But maybe God put an immortal soul inside the mortal body. So the question is, ang kaluluwa ba ay isang mortal o immortal para sa iyo, mga kaibigan? Before you answer that one, mga kaibigan, let's see what the Bible says in Ezekiel chapter 18 verse 14 po. Ang sabi ng Ezekiel chapter 18 verse 4 po, mga kaibigan, behold, all souls are mine, as the soul of the Father, so also the soul of the Son is mine. The soul that sins, it shall die. Whatever you think the soul to be, the Bible says the soul that sins will die. Ang kaluluwa po na nagkakasala ay namamatay po, mga kaibigan. So, yun po ang sabi ng Biblia. Evidently, then, the soul is immortal according to the Bible. This might be a surprise for some of us watching in this video, because all of our lives we've been told that we had an immortal and dying soul. Sa Biblia po, mga kaibigan, ang soul po o yung kaluluwa is used about 460 times po na binanggit yung word na soul o kaluluwa, mga kaibigan, sa King James Version ng Biblia, but ni minsan, mga kaibigan, nagsasabi ito ng immortal soul po. Only 1 Timothy chapter 1 verse 17, na only God has immortality. So, what does the Bible say about the state of man in death? So, yun po, mga kaibigan, ang mga bagay na dapat nating alamin. Kung ano po ang state o kung yung estado ng tao kung siya ay namamatay.